Warning: our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised. Binasag din ng KP ang trip ng mga opisyales ng NLRC o National Labor Relations Commission na dapat ay gumagawa at tumutulong ng maayos sa mga tao, abay sila pa mismo ang inirereklamo. Ayon sa reklamo ni Teresita Fujimoto, mali ang desisyon ng NLRC na mabigyan ng notice of levy si Mrs. Teresita Fujimoto at siya raw ay kailangan ng umalis sa kanyang condo unit sa may Vivanti Flat, Alabang, Muntinlupa City. Ang nangyari ho dyan kasi ganito, so binigay sa amin yung land title, which is ito nga, yung condominium unit nung complainant niyo po. So nung pinano namin sa registry of deeds dyan sa Muntinlupa, overlook yata nila kasi talaga naman nung binatrack din namin attorney? Titulo. Attorney? Attorney. Okay, Diyan attorney. si Ben Tulfo kasama ko. Okay, attorney, siguro naman alam yung salitang due diligence. Bilang isang attorney, lalo-lalo pag sheriff ho kayo, hindi ho ba dapat may salitang due diligence? Sigurado ho tayo sa yung mga pangalan. Kasi pag nagkamali, alam niyo ho ba, may karampatang ho dyan na perwisyo's, daños de perwisyo's na kinakailangan. Mananagot ho kayo dyan, doon ho sa sinasabing sleepless night at saka yung mga sinapit niya ho, yung mga alam niyo na ho yan, yung condition ho sa puso. Tama. Ay, hindi ho ganun kadali. Para dito ho, mga seryosong tao ho to, pag nagkamali ho tayo, lalo-lalo na ho kayong sheriff, may due diligence muna. At hindi ho pwede natin sabihin, nagkamali, ang pagkakamali ho, tinutuwid din ho yan. Paano ho natin magkakamali? Ibig sabihin, sorry na lang. You correct your mistakes. Can you do that? Sagot. Okay po. Sige. Yun. Bata-bata ka pa. Maganda-ganda pang lakad mo dyan. Mrs. Fujimoto, humihingi ko kami ng dispensa sa nangyari. Hindi namin nakita yung maliit na pagkakaiba regarding dun sa pangalan. Sige, gagawin po namin dito sa side namin yung magagawa namin para malinis na to, matapos na to, mawala po yung pangalan nyo, mag-clear yung condominium unit para maagano po yung abala sa inyo. Uulitin ko, ayusin mo ang pagkakamali mo, huwag mo ipataw sa pobreng inosente. Hindi naman napunta sa wala ang pambabasag trip namin dahil ilang buwan lamang ang lumipas na itama ng maling desisyon na inilabas ng NLRC laban kay Mrs. Fujimoto. Pasasalamat ni Mrs. Fujimoto. Salamat sa kilos pronto, marami kayong natutulungan. Kagaya ko, hindi na ako kailangang magbayad ng abogado. Kayo lang, solve na yung problema ko.